Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok ikan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Secret. Secret. Sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May pray pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga.
Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya.
Kimchi nun. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Jan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Nagagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay magmamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo ka. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama, kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari
Pwede ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Pinakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang Helga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow, yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun.
magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicoliala and Diego Bandido. Hello po sa inyo. Gusto ko lang pong i-share yung nararamdaman kong sama ng loob sa aking mom. Kasi po, nagsabi ako sa kanya na gusto ko pong i-allot ang majority ng aking sweldo para makapag-ipon for a rhinoplasty. Bata pa lang po ako, kalat na po yung ilong ko. At gusto ko po talaga at promise ko ito sa sarili ko na kapag nagkaroon ako ng trabaho, yan yung unang i-invest ko to myself. Nakakalungkot lang pong isipin na may mga tao talagang hindi supportive. Katulad ng mami ko na sinasabing wag muna akong mag-ipon para sa rhinoplasty kasi naman krisis ngayon. So dapat tumulong kahit papaano sa bahay. Lalang, nakakasama ng loob, pero syempre, ano magagawa ko? Ganun talaga. Anyway, may opinion ba kayo tungkol dito or pwede ba kayong makipag-usap sa mama ko? Sure ka kami yung tinanong mo? Sure ka? Mga magulang kami. Mga magulang din kami. Tsaka, may presyo na po. Sabi nga ng nanay mo, krisis ngayon. Tama. Wala na pong libre. Merong libre. Pero ano no? Concert. Pwede! May libreng concert ang Love Radio sa darating na Saturday mga kabisyo. Ang Hatid Saya Concert. Makakasama po ang Maharlika Hood. Ayan, syempre Shamrock. And Six Cycle Mind. At hindi lang yan, may pa-zumba pa tayo. Meron pa tayong pa-zumba. Ito po ay magaganap sa Damayan Covered Court, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. That's on Saturday, April 18. Mula po alas 4 yan hanggang alas 10 ng gabi. Correct ka. At alam nyo po ba kapag kayo po ay pumunta sa mga kaibigan natin, mga kabisya natin, mga tambalanisa na mga Pasigenyo, ha? Pag kayo po ay pumunta, bukod sa libreng entertainment, the chance to meet yung mga paborito nyo pong Love Radio DJs, meron kayong chance manalo ng bigas mula sa Gold Mine Rice. Libre na yung concert, may libre pang bigas. Correct, libre ang Zumba. Oo. Diba? Yan po ang tugon namin sa crisis ngayon. Correct, ganyan. Speaking of crisis, Ayan. na coming from yung problema ng ating kabisyo, diba? Again, na nag-PM sa atin, gusto niya magpa-rhinoplasty. Ano ba yung rhinoplasty? Magpapatango siya ng ilong. Ayan. Kaya lang sabi ni nanay, wag na muna anak, kasi krisis ngayon. Totoo naman. Totoo din naman. Okay, so, nung isang araw, yun din naman yung usapan natin, diba? Usapan natin na important na malaman at matandaan ng mga magulang na hindi po natin investment ang ng ating bata. mga anak, Oo, 'di ba? Hindi natin sila pinag-aral para pag dumating ang panahon, 'di ba? Kukuha tayo sa kanila. Ngayon kung magbigay sila, thank you very much. Kung hindi, talagang sadyang we do it out of love, 'di ba? Mahal natin kaya gusto natin sila bigyan ng maayos na buhay. Sinabi natin 'yon. Pero syempre, meron din tayong tinatawag na mga bending of the rules and regulations, 'di ba? Which is, to begin with, tama naman si nanay dun sa krisis tayo ngayon. Correct. Tama din naman talaga siya dun sa part na yon. Kasi hindi naman yung nanghihingi yung nanay mo. Kumbaga tinuturuan ka niya. Parang training yung pag ganitong krisis, it's not about us, ourselves. Totoo. It's about kung paano ka makaambag sa nangyayaring krisis ngayon. Totoo. Feeling ko baka naman supportive siya pag hindi krisis. Kaya lang dahil krisis ngayon na nagdoble yung mga presyo. Kasi ang mama ko, Jegs, ay merong munting sari-sari store sa Laguna. Tapos tinanong ko siya, sabi ko, nagtaas ka ba ng presyo? Sabi niya, kailangan kasi yung kinukuhanan ko, nagtaas din ng mga presyo. Ganyan. So, kumbaga
kumbaga, talagang crisis po mga Oho. kabisyo. And kahit na magkaroon ng kaayusan sa ibang bansa, meron talagang time para, it will take time kahit Oho. papaano para mag-bounce back ulit tayo to normal. Correct. So, Kasi crisis pa rin yan. Nagkakaroon kasi ng domino effect to totoo so, yan. kung ikaw, tayo, halimbawa, tumama sa atin yung domino, may chance tayo ng pagkakataon na pwede bang hindi na natin to ibagsak sa iba. Ayan, ganyan. Pwedeng i-absorb natin yung konting impact para konting impact na lang din Sa yung- iba. Sa iba. Diba? Basta example, sa manong driver sa jeep, yung sukli mo na 2 piso, Ayun. huwag mo na kunin. Oh, pwede naman, 'di ba? Wala naman doon nagfo-force ha. Oo. Ito po ay suggestion lamang bilang part of bayanihan ba? Yan. Kasi nga krisis tayo. Correct. 'Di ba? So yun lang din yung gusto naming ipaintindi sa iyo, Iha. Of course, ang investing in skincare, investing in your outward appearance is always a good investment. Correct. Syempre no, kung ito ay magdadagdag ng confidence sa sarili mo, ito ang dahilan kung bakit hindi mo i-describe yung ilong mo na kalat, katulad ng sabi mo kanina. Bata pa lang ako, kalat na ang ilong ko, di ba? Kung ito yung dahilan kung bakit mabuboost ng confidence mo, sasaya ka talaga na matindi, it is a good investment. Oo. Kaya lang, crisis kasi. Malay mo, 'di ba? Crisis kasi. May divine intervention na mangyayari kaya sinasabihan ka ng nanay mo, "O wag muna." Pinilit mo, nagpagawa ka ng ilong dahil crisis, 'di ba? Nagpa-panic buying. Natula ka tuloy. Ay, totoo sa grocery. Tapos nadapa ka. Ayan na. Tapos ang inipon mong pera kasi pang rhinoplasty lang. Hindi mo naipon yung kung sakaling mapaleng yung ilong mo. Wala kang, hindi kasi may kaakibat kasi talaga yan eh. Hindi porke after magpagawa ng procedure, wala na siyang post-operation expenses. So merong post-op. Paano nga kung, di ba, nadapa ka dahil nga nag-panic buying. Sorry pasensya ka na, dito ka kasi humingi ng advice sa mga overthinkers, 'di ba? So, anything can happen. Yes. Siguro kasi alam mo, totoo din naman yung kasabihan na papunta ka pa lang, pabalik na ako. Totoo 'yan. Ito po 'yung lagi naming sinasabi sa mga mas bata sa atin na papunta ka pa lang, pabalik na kami. Maaaring magkaiba tayo ng henerasyon, iba yung breed ninyo sa breed namin, pero somewhere somehow meron tayong pagkakaparehas. Kaya yung dinadaanan mo, nadaanan na namin na in times of crisis, it's important na maunahin muna ang needs over the wants. Ayan, pero wag ka Ganon. mag-alala kasi itong mga bagay na sinasabi sa amin, dati hindi rin namin maintindihan to nung bata kami. Ay, natatanda ko yung nanay ko na hindi niya talaga gusto yung mga jowa ko. Hindi ko maintindihan kung bakit, 'di ba? Pero nung nagkaroon na ako ng nung anak na babae, sa utak ko talaga, ay tama yung nanay ko. Hindi ko din naman talaga iaalaw na mapunta sa kung sino-sino yung anak ko. 'Di ba? Yung ganon. So, what you're going through, yung parang ngit-ngit sa puso mo, yung galit to the point na sumulat ka pa sa tambalan, 'di ba? Is something that we understand. Yes, But kaya lang, pasensya ka na. Ang hiningan mo ng advice mga magulang din. Mga magulang din. Na dumadaan sa krisis. 'Di ba? Ang tindi ng krisis na pinagdadaanan nating lahat. So, gumagawa talaga tayo ng mga iba't ibang mga paraan to make ends meet. Isa sa mga pinost ko nung isang araw na parang kumikinang na tip para sa mga taong nasa krisis, which is tayo, 'di ba? Huwag kang mag-disregard ng promos. Kasi dati siguro parang hindi mo pinapansin yung less 15 pesos off or less 10 pesos off, or kapag ka naabot mo yung ganitong amount, may libre kang cooler or kung ano man. Minsan siguro iniisip natin, ay nako, wag na natin pansinin yan. Yung mga ngayon, mag-iisip ka na, ay sayang din yung 15. Sayang din yung 10. Malaking bagay diba? na yan Malaking ngayon. bagay yan. Diba? Kaya nga nalulurkate tayo kapag ka nag-i-increase. Noon bago pa yung increase in fuel na mga tigbe 20 pesos, yung increase dati na 50 cents tsaka piso, numaalma tayo. Umaalma ka na piso, tataas na naman. Diba? Ngayong 20. Ngayong 20, 30, nakakaloka talaga, diba? So, yun yung mga eksenang kapag ka adult ka na kasi, when you're an adult, na may isip mo na, okay, may mga bagay na pwede tayo munang isang tabi. Tapos babalik ka na lang natin. Hindi naman, alam mo, your mother is not shutting your project off. Correct. Hindi naman yung sinabing, wag kang magpa-rhinoplasty, hindi bagay sa'yo, or wag na, sayang ang pera mo. Hindi. Ang sinabi niya, di ba, Wag ano yung muna ngayon. wag muna, kasi crisis. Doon oo. pa lang sa mga words niya crisis kasi, di ba? Hindi yung, wag na, hindi mo naman ikagaganda yan, or wag na. Ayoko. Ayoko, hindi ko trip, 'di ba? Mas gusto ko kalatang ilong mo. Wala naman
siya sinabing ganun eh. Ang sinabi niya is, wag muna kasi krisis. Kasi aanin mo nga naman yung matangos na ilong kung gutom kayong lahat. Diba? Aanin mo ni ang ganda-ganda mo pero in the end matutuyot ka din kasi wala kayong makain. Correct. Hindi ka na makahinga. Hindi ka na makahinga kasi kulang ka na sa sustansya, kulang ka sa nutrisyon. Ganun yun. Ayan. Tapos nagka-infection pa yung ilong mo. Kaya nga. O wala ka ng pera. Wala, nagka-infection yung ilong mo kasi nga kulang na yung pera, wala kang pangbili ng pampahid ng ointment, 'di ba? So yung bang mga ganun, nakikita ng nanay mo yan kasi nga papunta ka pa lang, pabalik na siya. Malay mo nagpagawa din siya nung araw, kaya alam na alam niya. Hindi, ito pa, isa. Wala kang pampahid ng ointment kasi wala nang bumabiyahing jeep. Pwede Hindi din. ka makapunta sa mga butika. Totoo din. Which is nangyayari kapag krisis. Okay ka na? Okay ka na? O mas nainis Andiyan ka? ka pa ba? Andiyan ka pa ba? Sabi niya, mali. Mali yung mga tinanungan. Back to you. Yung your mother is just mothering. Your mother is mothering. Wisdom yung Correct. tinuturo sa'yo ng nanay mo. Yes, totoo yan. Merong mga bagay na dapat tayong mga magulang pakinggan natin yung mga anak natin because we can also learn from them. Yes. But please, para dun sa mga mas bata, meron pong wisdom ang mga magulang. Tama. O siya, kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Nakatutok sa atin ang LG Velches and SG Serwe from Bayview Garden Home 1. Hello kay Doc Bless, Mami Villanueva na nakarelate sa kalat na ilong. Sabi ni Jake, Ma'am Nicole, may parcel kang naghihintay. Saan? Ay, hindi ko alam. Baka mamaya parcel tapos ako magbabayad. Hindi, baka isa sa mga nagdi-deliver rin sa'yo. Baka. Yan Diba? si Jake. Hello, Jake. Ayan, kay Christina, have a nice day din. Oy, sabi, paano kung sobrang tagal pa matapos ang krisis o hindi na matapos? For example, yun yung term din na hihigpitan natin yung mga PC o lubid, di ba? correct. Sa mga matatanda. alam mo, walang forever. So, eventually, sa ngayon siguro dahil wala pa tayong nakikitang liwanag, talagang mag-adjust na muna tayo. Pero sa tingin ko hindi naman ito forever. Pero hindi naman ako ekonomista. Pero I would say, i-allow ba natin na forever? May gagawa na lang tayo ng paraan eventually. Pero for now, ang sitwasyon ngayon, kasi parang nabasa ko lang kanina sa sa tweet ni Trump. Parang tinake over nila yung Strait of Hormuz. Kumbaga, kinlear nila yung mga landmine. So, mas marami na daw ngayong mga vessel lang nakakadaan. Unlike before na hinostage. So, definitely, siguro... Tropa mo ba si Trump? Oo. Hindi, nakasubaybay ako sa US Department Kemenu yan. So, definitely, mararamdaman natin to. Pero, late ang effect. Hindi siya yung It will take agad-agad. time. Correct. Yun yung sinasabi natin na maaring nagbati-bati na sila. Maaring maayos na yung... ceasefire na or kung whatever, naging maayos na sila. Pero yung effect nito sa atin kasi, hindi din, gradual din siya. Di ba natuwa tayo ngayon kasi bumaba ng 20. Pero ang chismis na naman, tataas na naman daw next At week. least bumaba, di ba? Kahit loko-lokohan na lang talaga ang lahat. Ito pa yung nakakatawa, di ba bumaba? Nung magpapakarga ka, wala namang gasolina. Wala, oo. Nakaka-lurkey. Sabi ni Manny Niyot, hello, kailan mo kami iiyutin? Kailan mo kami pipicturean yan? Ang weird ng pakiramdam na dati nakikinig lang ako sa radio, ngayon watching them live. Siguro ang tagal mo ng ang tagal mo nang hindi na-expose sa radio. So ngayon lang baka dumaan lang. Kasi ang tagal na rin po naming nasa online. As in, like more than a decade. In fact, ang Love Radio ang pinaka nauna. Correct. Na nag-adjust. Mag-adjust sa social media. True. Oo. Kami. Ang una pa namin ginagamit noon, Periscope. Hindi ko makakalimutan, Periscope yung, 'di ba? Iilan lang kayo pero Periscope. Kasi yun pa lang yung way para ma-watch mo ng live yung alam mo yung inutusan yung mga DJ mag-live ka, mga 30 minutes, pero dalawa lang yung sa'yo, pero nag-i-stay ka pa rin. Correct, ganon. Periscope yun. I'm joking po sa comment ko na may parcel. Ay, akala ko meron talaga akong parcel. Sayang. Charot. Wala na. Pa-shoutout po. Tigas Tito! Hi, Tigas Tito Clothing! Salamat! Thank you sa sa lahat-lahat. Kulang kami ng isang t-shirt ng Love You. Ay, pwede ba? kulang. Kaya bang pahabol? Alam mo, Tas gives lang. Oo. Kasi malaki naman ang puso mo.
Hi, Brandon. Oo. Kasi yung... Mabait yan si Brandon. Oo, kasi yung love you na parang na shirt na dati ipapamigay, gagamitin na lang namin kasi na-realize namin mas uniform kasi ng mga nandun. Baka lang. Oo. Message me. Ayan, nagpiprint na nga ngayon. Oo, printing. Printing size, size medium for Nicole. Ayan. Shoutout sa mga contraction. Anong contraction? Construction workers. Kasama ko si Eman at si Tonyong Payat. Shout out kami, madam. Ako po si Junski habang namamahinga. Hello, Junski. Sabi naman dito ni Dayan, pa-shoutout naman po sa ate kong cum laude. Oy, Ayan. taray, congratulations. Marilyn po ang name niya, BS Tourism. Oy, sana si Marilyn na cum laude ang maging dahilan kung bakit mas magiging bongacious yung ating tourism dito sa Pilipinas. Ayan. Size, tanong ni Tigas Tito, clothing. Size ko, medium. Ha? Kulang eh. Sorry na, wag ka na magalit, Brandon. Ayan na. Thank you, love you. Ito sabi ni GF. Hello, Nicole Tambalanisa since 1986. Grabe! 1986, 6 years old lang po ako. Wag kang magulo dyan. Sige, go. Shoutout naman po. Meron may nagtatanong kung ba't may nag-resign daw dito. Hindi ibang stasyon po. Ayun. Sabi Ma'am ni Nicole, Mickey, suplada ka daw. Saan? Saan ako suplada? Ayan. May hindi ba ako nabasa? Pa-shoutout po sa asawa ko, Chanli Turinueva. Hello po. Randomly, nagstay ako dito. Haha, tawang-tawa naman ang kiss. Sabi ni Rosemary. Thank you. From South Korea. Oy, I love you. Annyeonghaseyo. Ayan. Thank you so much. Kansamida kimchi. Ayan, Ayan. Ayan. Buti pa to si Alexander. Tuloy lang daw yung swimming walang kahit anong crisis dyan. Nanalo po ba si Chris na political career niya? Tanong ni Verhel. Hindi po. Hindi po actually, siya pasalamat siya na hindi siya nanalo. Correct. Actually, sa isang interview, sinabi niya yon kasi na-realize niya while he was going through those na hindi niya pala ito mundo. Yun naman ang sinabi ko sa kanya nung una pa. Ewan ko ba? May mga tao talaga hindi nakikinig. Wash out po from sa lugar ng iniiwan, Taiwan. Ayan. Hello, galing kay WS My Babe, PH. Yun. Ang hirap ng mga pangalan niyo. Ba't naglalagay kayo ng mga ganyan? Paano kayo babanggitin Paano kung kayo minsan? babatiin kung halimbawa letter G tapos merong cherry? Ano ba? G cherry ba? Pa-shoutout po sa Black Nazarene Dental Clinic, Rosario, Cavite. Hello kay Nancy Texon. Shoutout! Shoutout naman po galing Leyte. Palagi na lang iniiwan. Yun yung pangalan niya sa... yung mga pangalan ninyo. Ayun. Julie, ayan, from Kuwait. Hello. Salamat! Hoy, paulit, ire-record ko. Hoy! Shoutout sa'yo! WS, my babe, PH. Ayan. Bekeneman. Sabi niya, si Anyong, gusto ko lang pong ipagsabi na in love ako sa isang tao na kahit kailan hindi ako mamahalin. Ay. Move on na kaagad. Move on. May nagtatanong dito si Jowa Di Craig, bakit hindi na kayo nanghihingi ng rose? Kasi hindi namin alam kung paano kami kikita. Baka kumpanya lang kumita tapos hindi kami. Siyempre, doon kami sa rekta. Doon na kami sa paano. Ganon. Sabi ni Doc Bless, hindi siya suplado, 100%. Yay! Thank you. Ano lang, intimidating lang yung mga datingan ni Nicole. Siyempre, ikaw ba naman hindi ka ba? Hindi, may mga lalaking ribbon, may mga pabulaklak. Tama. Sabi, anong klaseng siraulo ng tao na to? Ba't na ribbon niya malaki? Bulaklak niya malaki. Diba? Ganun lang talaga. Practical po ba kayong bumili ng motor ngayon? Tanong ni Peanuts Jam. Para sa akin, oo, yes, diba? Oo. Sa tingin ko nga kung halimbawa, meron kayong chance na, if you're really planning to buy, tapos ang bibilin mo motor o kaya EV o kaya PHEV, hybrid, ganyan, this is the time. Kasi baka mamaya patagalin mo pa kung kailan nag-rollback na. Ngayon mo siya kailangan. Buti nga wala nang kahit papaano wala nang tawag dito. Pasok yung mga ibang mga kids so kahit papaano hindi nakakatipid din sa pamasahe. Correct. Ganyan.
Ayun, sabi ni Ellen Joy, love watching your FB live. Salamat. Salamat also. Missing Mahiwagang Burnay, sabi ni Kent. Pwede mo namang siyang hindi ma-miss kasi Monday to Friday may Mahiwagang Burnay. Correct. Mamaya-maya konti. Correct, 1:20-ish. Oh. Willing ako magpasampal, mukhang nakaluluwag-luwag ka na, sabi ni Verhel. Pwede naman, sampalin kita ng coins. Hoy, missing na ng alcohol si Joa Dicren. Alam mo kung bakit? Sabi niya, wala pa bang guardian alcohol? Ay, wala pa. Wala kasi pa supply. Kasi pinangligo ko nung isang araw. medyo malaking tao to. Sige, manghingi tayo ng ng guardian alcohol. Baka naman guardian alcohol sa Oo. concert namin sa Saturday. Ayan. Kinausap ko na sila kagabi, so antay tayo ng ng approval. Oo, Ayan, approval. 'di ba? Ayan. Parang our friends from Goldmine. Yan, oo. Ang Goldmine po na lagi po namin binabanggit ay isang they are open for franchising. Sana nga magkaroon tayo ng franchise Oo nun. nga, Paano no? ba? Ayan. 'Di ba? At Oo. kung gusto niyo malaman kung paano, attend po kayo ng Franchise Expo. Ay, kailan yan? Ito bubuksan ng script. Teka lang. Sa SMX yan, di ba? Sa SMX yan magaganap. 24 to Ayan. 26, tama? Yes, Oo, yun. 24 to 26 sa SMX Convention Center para sa Franchise Asia Philippines. Ayan. So dito nyo po makikilala ang Goldmine Farm to Market. Ang kapartner po natin sa pag-asenso. Oo. Franchising po sila ng rice business. Yan. So, ito na rin yung pagkakataon especially yung mga OFWs, na kung minsan talagang laging alis lang ng alis, tapos na papabayaan na yung pamilya. So, dapat meron kayong business Backup plan. na, Oo. and stay na kayo dito. And lalo na ang Pilipinas, kanin is life. Ayan. Diba? Bigas is life. Oo. Yun. So Goldmine na rice, nandyan po sila sa Franchise Asia Philippines, April 24 to 26 sa SMX Convention Center. Actually, nandyan din kami. Mark your calendars. Ayan. April 24, kami ni Kita-kits Diego po tayo dyan. Bandido. 5 to 7 p.m. Ang alam ko maraming freebies dyan. Ay, oo. Yung iba dyan pumupunta, may registration ba yan? Diba? Usually, ganun. Pero, at saka pag mga... paldo ka eh. Correct. Pag inikot mo lahat yung mga Tama. freebies ng every Correct, ng every all. Oo. Parang katulad ng kapag pumunta ka ng Mias, yung Oo. kakatapos lang na Oo. auto show, 'di ba? Merong mas extra freebies kung doon ka nagpa-reserve during the exhibit, Oo. mga ganon. So may mga ganyan din pag Ayan. franchise expo. Yun. Kita-kits. Shauna Rivera, Miss Nicole, hindi na po ba magbabalik si Chris Chuper? Ang answer to that always is, sa ngayon, hindi pa. Oo. Diba? Pero kung babalik dito sa Love Radio, dito sa station, Oo. minsan-minsan nandito din naman siya talaga paminsan-minsan. Oo. Pagka dumaan po, ipapa-shoutout namin Oo, sa inyo. yan. Shoutout from Calgary, galing kay Ethel Wilgren. Ayan. Salamat po sa inyo. Shoutout din kay Ron. Musta po kayo? Long time no hear. Tanong ni Arishalin. Ayan. Ma'am, shoutout po PNP Press Corps, Camp Krami po. Hello! Hello! Atoy Pinlac. Ayan, Hello sa mga sa ating friends natin from friends PNP. from the press. Oo. Na-miss ko po yung balahurang Nicole noon at Chris. Ang Nicole kasi ngayon parang conservative na. Di mo sure. Yung Nicole kasi ngayon ay nanay na. Oo, and iba strength na. coach. Tama. So, diba? So, Siyempre, sino mag-hire sa kanya? oo, kung balahura pa rin ako hanggang ngayon. Siyempre, meron tayong tinatawag na character development. Yan, oo. Oy, sabi ni Tigas Tito Clothing, okay po tita. Thank you! Yun! Salamat! Thank you, Tigas Tito. Dagdag na by Friday ha. Agad-agad. O kung kaya Kasi bukas. gagamitin sa concert. Gagamitin sa first ever na project ng Ay, oo Love nga You. pala. Sa Saturday. Yun. Dalawang event pala meron tayo. Meron, correct. Alam mo naman, kasi busy. Uh-huh. Shoutout watching from latest si Edward Maraya. Thank you po. Salamat. O siya. Mamaya tayo ulit kwento na mahiwagang Bornay. Thanks everybody. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila.
tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira?
sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko!
Maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Ah! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin.
Sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha, yan. Baliktad! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Zoltrak, tambalanista since 2009. Alam nyo po, hindi lang kayo basta programa para sa akin. Kayo po ang naging kasama ko sa mga tahimik na gabi ng pag-aaral, sa mga biyahe pa uwi habang pagod na pagod, at sa mga panahong gusto ko nang sumuko pero kailangan ko pang lumaban. Sumulat po ako para ibahagi ang buong paglalakbay ko. Mula sa pagdududa, takot at kabiguan, hanggang sa pinakahihintay kong tagumpay. Buong buhay ko, average student po ako. Hindi ako nagkakamedalya. Pangarap lang ang meron ako. Kaya nang matapos ko ang BS Biology noong 2018, dineretso ko na ng med school. Hindi naman kami mayaman pero naitaguyod ako ng mga magulang ko. May mga kamag-anak din na sumuporta at nagdasal. Ako kasi ang kauna-unahang doktor sa pamilya namin. Isang mabigat na pangarap pero buong puso kong niyakap. Gaya ng maraming kwento, hindi naging madali ang lahat. Bumagsak po ako sa final exam kaya hindi ako nakagraduate. Pero hindi ako sumuko. Matapos ang ilang buwan ng refresher program, nakagraduate din ako noong November 2023. Natapos ko na din po ang hospital internship noong February 2024. Kaso, bumagsak ulit sa board exam. Kahit durog na durog, pinili kong magpatuloy. Nag-take ako ulit ng board exam noong October 2024, pero bumagsak pa din ako. Pero kumapit pa din ako sa pangarap ko. I took again the board exam nung sumunod na taon. Paglabas ng resulta, bagsak pa rin. Dahil 3 beses na akong bumagsak sa board exam, kinailangan ko pong mag-refresher program ng 10 buwan. 10 buwan ng paghihintay, 10 buwan ng pagbangon, 10 buwan ng tahimik na pakikipaglaban. Pero sa loob ng 10 buwan na yon, unti-unti kong natutunan na hindi pala nasusukat ang halaga ko sa bilis ng tagumpay, kung hindi sa tibay ng loob ko sa bawat pagkatalo. Sa ika-4 na pagkakataon, sumabak ako sa board exam noong nakaraang buwan.
Sa pagkakataong yon, wala na akong hinihiling na kahit ano. Actually, hindi ko na nga ipinagdasal na pumasa ako. Sabi ko kay Lord, bahala na siya. Ginawa ko naman na lahat na makakaya ko kaya I surrendered everything to Him. Ang panalangin ko na lang, matanggap ko ng maluwag sa dibdib kung ano man ang ibibigay niya. Hindi ko malilimutan ang araw at oras. April 8, 2026. 7:35 ng gabi. Hindi ako humihinga habang tinitingnan ko ang listahan ng mga pumasa sa board exam. Hindi ako makapaniwala nang makita ko ang pangalan ko sa listahan. Sa wakas, pagkatapos ng lahat ng luha, pagod, puyat at dasal, doktor na po ako. Napahugulgol ako kasi natupad na ang pangarap ko at ng pamilya ko. Hindi man sa oras ko, pero sa oras niya. Totoo nga po ang nakasulat sa Isaiah 60:22. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Sa lahat ng nakikinig ngayon na dumadaan sa parehong laban, sa mga nadapa, nabigo, at nawalan ng pag-asa, gusto ko lang pong sabihin na hindi po kayo nahuhuli. Hindi po kayo kulelat at hindi po kayo failure. Baka hindi pa lang talaga ito ang oras. Kapag dumating ang tamang panahon, mas magiging matamis ang tagumpay nyo dahil alam nyong pinaghirapan nyo ito ng todo. Tambalang kumikinang maraming salamat po sa pagiging malaking bahagi ng journey ko. Sa bawat tawa at sa bawat kwento, pinaramdam nyo sa akin na hindi ako nag-iisa. Salamat kasi kayo ang lagi kong pahinga sa gitna ng laban. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Dr. Zoltrak. Alam mo, Jeg, hanapin ko lang yung message niya sa akin eh. Nung time na to na pumasa siya, di naman, kasi alam mo na, pag doktor, friendly na natin yan. May feeling ako na kung isa sa mga una niyang sinabihan. Kasi hindi ko makakalimutan yung kanyang yung kanyang message, which was, ang sabi niya, isa na namang doktor ang napag-graduate ng Tambalan. Yan. So nung nag-meet tayo Zoltrak doon sa sa Vermosa, hindi ka pa siya doktor noon. Oh, praise God. Correct. Tapos ngayon, isa na siyang doktor. Ay, Dr. Zoltrak. Dr. Zoltrak. Siya yun yung kanyang yun yung kanyang code name sa na ginagamit sa kanyang dito sa socials kapag ka nagko-comment siya. Ang pangalan niya sa IG is Erwin Dairit. Ayan. Sabi niya, sabi niya pa-shoutout naman po sa radio. May another doktor na naman po kayo na Tambalanista. Wow! Diba? Part po kayo ng aking journey. Yay! Congratulations to you! We're so happy for you, Dr. Zoltrak. Correct. Salamat ng marami. Naway, alam mo, we are so happy that you are already a doctor, pero sana magkita tayo. Hindi dahil pasyente kami ni Diego Bandido, kundi tayo ay magse-celebrate! Alam mo, mayroon din talaga siyang DNA ng Tambalan eh. Since the DNA of Christopher, Nicole Yala, at kumikinang na Tambalan, ulo, di ba? Makikita mo yung struggle na hindi tumigil. Like ako, personally sa akin, bago ako makapasok sa radyo, 3 beses din po akong nag-try at the same. Hindi nag-give up. Kay Nicole, ilang beses yung mga heartbreaks. Hindi diba? po 3 yung akin. Kung contest din lang bilang bida-bida ako, mga 3,602. Hindi siya tumigil magmahal.
Gora lang. Pagkatapos ng breakup, niloko, bangon ulit. Correct. Nagmahal ulit. Tama. Hanggang finally, natagpuan ko na kung sino talaga yung nararapat Yes. para sa akin. Yung taong nakasabay ng saltik ko sa utak, di ba? We never give up. At yun yung kwento ni Zoltrak. At ang maganda, Zoltrak, is that isang lesson na makukuha natin dito, there are people who will help you along the way. Talagang you can't do things alone. Tama. Lagi po natin tatandaan ito. Ano man po ang pagsubok, kahit walang pagsubok, 'di ba? There is joy in sharing it with other people, 'di ba? Hindi ka babiyahe na mag-isa. 'Di ba? Tingnan mo kung paano siya inilaban ng kanyang mga magulang, inilaban ng mga kamag-anak, 'di ba? Kasi syempre ito yung magiging doktor natin, 'di ba? At siya mismo na kung paano siya lumaban sa gitna ng iba't ibang klase ng failure. Laban lang, kapit lang, Well, 'di ba? that's a very familiar story yan sa mga hindi na-give up. Kita mo yung mga big time, di ba? Correct. Yung mga, sa simula, yung SM. Yan, di ba lahat naman Kenny po ng Rogers, correct, KFC, Alibaba. yan, di ba lahat naman po ng may magagandang kwento. Ito lagi ko tong sinasabi. Lahat po ng mga ini-invite bilang speaker, bilang commencement speaker, bilang inspirational speaker. Wala naman po miski isa dyan na ipinanganak po silang successful na. Tama. 'Di ba? Kaya naman sila kinukuha kasi maganda po yung kanilang kwento. Yes, Na dun sa kwento na yon, na dun sa pagsubok, doon sa matindacious to the maximum levelacious na paglaban sa gitna ng mga paghihirap, nakaahon. Correct. 'Di ba? Ayan. And you are one of those Dr. Zoltra. Tama. Dr. Zol. Dr. Zolly. Doc Zol. Wow. Klinos. Nalaman ng doktor. Nung nalaman doktor, naging close, nakakaloka. At gustong-gusto ko din yung sinabi niya tungkol sa kanya-kanya po tayo ng timeline. Yan, If we always compare ourselves to the timeline of other people, 'di ba? We will be disappointed at madidiskaril talaga tayo. Oras niya yun panahon niya yun. Moment niya yun. Diba? You will have your moment. Kaya favorite biblical verse ko talaga yung Isaiah 60:22 When the time is right, I the Lord will make it happen. Kasi si Lord yung nakakalam kung kailan ka ready sa blessing na yan. Yes. Diba? Halimbawa, dinadasal mo, love life, love life, love life. Pero alam niya, napaka-immature mo pa. Hindi pa handa yung puso mo. O kaya career sa ganito, pero alam niyang 'di ba? Manalo sa ganito, 'di ba? Pero alam ni Lord ang iyong puso na hindi pa handa, baka yumabang ka diyan. Baka ito pa na dahilan kung bakit lumagapak ka ng maaga, 'di ba? Pero alam mo yung parang habang pinapakinggan ko yung kwento ni Zoltrak, parang nabalikan ko yung younger self ko na Ay, ang layo naman ang binalikan mo. Sobrang layo. Kailan tong younger self na ito na binalikan mo? Yun yung naghahanap ka din ng trabaho na gustong-gusto mo. Parang hindi siya, magkaiba kasi yung perspective na gustong-gusto mo lang yung isang bagay. Pero alam mo, iba din yung perspective na I know I have it within me. Kaya ilalaban ko to. May mga ganong eksena sa tumatakbo sa utak mo. Meron lang talaga, ilaban ko to kasi gusto ko to. Pero meron din talaga na, meron ako, I have it in me, kaya ipupush ko talaga to. Correct. And then, gagawin ni Lord is that, kung kailan panahon na, pag hinog na, sa paghinog ka na, yun yung mas masarap. Kasi Ayan. mas masarap na yung kwento. May kwentong kaakibat dito. Kaya ako ramdam na ramdam ko yung journey ni Zoltrak. Sabi Na ko, push ng push ng push. Hindi siya nakapasa, bagsak. Laban pa rin, bagsak, laban pa rin, bagsak. Sinubukan, 'di ba? Although may mga tao talagang kahit lumaban sila ng lumaban para sa isang karera, for example, isang career, let's say, hindi talaga sila meant doon. Kasi hindi talaga sila doon. Depende kasi. Iba-iba talaga yan Depende ko siguro sa motivation, nilalaban to dahil gusto para sa pamilya. Iba din kasi yung alam mo na meron kang ibubuga sa pinapasok mong na career. Tama, 'di ba? So nandun lahat yung qualities ni Zoltrak na never giving up, ipupush ko pa rin, ilalabang ko pa rin, 'di ba? Na kahit matindacious to the maximum levelacious ang paghihirap, go push pa rin. And with God, 'di ba? Sabi nga, just do your best and God will do the rest. Siya na din ang bahala. Tingnan mo yung huling prayer niya, hindi na nga siya nagpray na pumasok.
binasa Ang Ayan. sinabi na lang niya, Lord, I surrender. Kaya nga So eh. kung ano na lang ang iyong will, then thy will be done. Yun nga, miracle happens when you surrender Correct. to God everything. Totoo yun. Diba? Kapag hindi ka na nag-try to take control, Oo. if you just allow the Lord to let go and let God. Yes, oo. Diba? That's when the breakthrough happens and that's when the miracle happens. Sabi ko nga dyan din pumapasok yung wisdom Kasi unang-una, 'di ba, pag may problema tayo, gagawa natin ng paraan and then Solution on our own terms. pag bumagsak, we pray. So, pag binaliktad mo yung process na yun, you pray first, tapos surrender mo kay Lord. Hindi siya masakit pag hindi talaga binigay ni Lord. Hindi siya masakit sa puso di ba? Kasi binigay mo na Sabi nga, that's the wisdom, di ba? Yun naman daw talaga Parang ibigay mo kay Lord, tas dahil prinay mo na, dapat siya na bahala. Yes, Kalma ka oo. na lang. Correct. Although, syempre, as human beings, Yes. gusto na, kaya nga diba tingnan mo, Jegs, bakit gusto natin ng mga horoscope o gusto nating malaman yung future? Bakit? Kasi gusto natin ng control Gusto natin na alam natin kung anong gagawin. Ganyan. Kaya hindi madali yung pagka dinasal mo kay Lord, yung ile-let go mo na talaga, ile-let God. It will take a lot of mga pagsubok, it will take practice bago mo ma-achieve yan. Hindi talaga siya madali. Pero, yun talaga sana ang dapat. Correct. Diba? Na kapag ka dinasal na po natin siya, ang dinasalan po natin mga kabisyo, tandaan nyo po Ito, I'm so invested dun sa pag-travel ng mga astronauts sa buwan. Invested ako, ang dami ko nire-repost ng mga na mga magagandang mga dinaanan nila, 'di ba? Tapos how beautiful the earth is and the moon, 'di ba? And yung ganon. So, isipin mo na lang na yung Diyos na dinadasalan mo ay yung Diyos na gumawa. Ang nakita More lang nun bigger, diba? Bigger. Isipin mo ang isa sa mga natutunan ng mga astronauts, nakausap ko sila the other day. Chares. Nag-FaceTime kami. Nag-report sa'yo? Nag-report. Nicole, kwento mo naman kwento mo naman sa Love Radio. Nicole, please. Isa sa mga parang mga na-capture ko na realizations nila is how small the Earth is. Yes. Sobrang laki ng solar system na parang ang liit-liit lang pala ng Earth. And isipin mo kung sino yung gumawa ng maliit na Earth na para sa atin napakalaki. And then ng buwan. And then ng solar system. Correct. And then ng mga planeta na may sariling mga buwan. 'Di ba? And then yung mga ibang galaxies na hindi na natin mapupuntahan. Ayan. So yun po yung Diyos na pagdadasalan natin. Hindi mo maipapasok sa utak mo na paano niya to nagawa. Correct. Kaya kung minsan, pag nagbigay tayo kay Lord, surrender kay Lord, hayaan mo na siya. Hindi mo talaga maiintindihan yan. Hindi. Kasi sabi niya nga, my ways is different from your ways. Oo. Diba? Kaya nga tayo tao at kaya nga siya Diyos So, yun yung sana na ma-achieve natin na prayer life or faith. Na, But it's a process. correct. Kaya nga yung sinasabi ko na sana. Hindi ako hanggang ngayon Hanggang ngayon, super tanong pa rin ako kay Lord Kaya nga, ang sinasabi ko, ito po yung sana. Ito po yung hopefully ma-achieve natin na dumating na tayo sa stage na pag dinasal na natin, petics na tayo. Kasi literal na, bahala na si Lord. Alam na niya ang kanyang ginagawa. At dahil alam niya ang kanyang ginagawa, hindi ako mapapariwara. Tama. Diba? Itong mga ganitong klase mga usapan deserves a seat in the podcast. Tama. Yan, diba? Napakaganda ng kwento mo, Dr. Zoltrak. Ayan. We are happy that we are part of your journey, Correct. but always to God be the glory. Yan, Sa Kanya naman din talaga. Laging kay Lord yan. Balik so sa amazing, Panginoon. di ba? Nakakatuwa naman. Na kailan tayo magsiselebrate? Kaya nga, Doc. Ano na? Ano na? Hindi naman kami naniniwala na nag-succeed ka na. Charas. Doc, paramdam, Doc. Doc, ano na? Bakit parang wala ka sa live? O kung kailan na kwento yung kwento mo. Pero again, congratulations. At hindi lang sa'yo, Dr. Zoldrak, sa lahat ng mga iba na finally napasa na nila. Ano mang test yan. Correct. Whether it's a test ng lisensya, pati pregnancy test na finally napasa mo. Pagkatapos na maraming buwan o taon of waiting. Tama. Diba? Congratulations. Tuloy natin ang kwentuhang ito. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Ayan, ang ganda ng kwento ni Doc Soltrack. Ang ganda. Tsaka, ito yung mga kwento na hindi naman natin sinasabi na kapag unang try mo lang o kaya pinanganak kang mayaman, wala na yung kwento mo. Tama, Hindi. tama. Hindi yun. Oo. It's just that, ang kwento talaga, may mga kanya-kanya talaga tayong Oo. kwento eh. Ang kwento talaga is mas tumitindi at mas gumaganda kapag ka may mga pagsubok. Correct. Kasi ang learning po happens during failures. 'Di ba? Pag success, ano yan, happy moment eh. Oo. Hindi ka naman, of course may natututunan Oo. ka dyan to celebrate and all and to be thankful, to be grateful. Pero yung talagang matututo ka talaga pag nilumaga pa ka. Oo, totoo. 'Di ba? Maski naman early on habang nag-aaral ka. 'Di ba? Pag Oo. pag nag-aaral ka, ang sasabihin mo lagi is kaya ko to. Pero kapag ka bumagsak, hindi ba't dun ka nag-aaral sa pinaka-subject na bumagsak ka? Correct. Kasi natuto ka na, pag hindi ko pala ito tinutukan. Oo. 'Di ba? So the learning comes from the Yeah, failures. doon yung breakthrough, doon mo rin Correct. na na-unlock Yan. yung mga skills mo na magugulat ka na you have it in you pala, meron di ba? pala ako nito. Oo. 'Di ba? May mga ganito pala ako na Kaya ko palang gawin. Kaya ko palang gawin, Oo. 'di ba? Pero nang papetiks-petiks ka, hindi ko kaya yan. Pag wala ka nang magawa, sinubukan mo, kaya mo pala. Correct. Alam mo yung tayong mga tayo na Gen X, mga Gen Xers, mga sumabit lang tayo pero older millennial tayo. Aha. Kasi marami akong nakaka-relate tayo in so many ways sa mga millennials, no. Tayo talaga yung mga medyo dumaan sa sugat ng kabataan. Tama. Kasi kulang talaga yung pambili or walang pambili. 'Di ba? May mga ganun. Yung mga anak natin mukhang posible dahil na dinaanan na natin yun. Yung learning natin is ano ba yung ways para hindi na nila daanan yung Correct. sugat ng kabataan ng kakulangan, Yes. 'di ba? Dati naging question ko yan eh. Sabi ko dun sa isa kong kaibigan na nagpe-preach. Sabi ko, paano yan? Sa tingin ko ang character development ko, sabi ko, sa sarili ko, ay nangyari dahil nag-umpisa talaga ako sa wali. Ngayon, medyo habay-habay, di ba? Pero nag-umpisa talaga sa wala. Pagsubok na mga matitindi, talagang kulang salat. 'Di ba? Payat. Literal na payatan lahat. Payat ang katawan, payat ang wallet. Actually, malnourished. Yung kaya magtago sa likod ng lapis. Correct! Ganon! Ganon po kanipis. Wala talagang laman. Ganon. And feeling ko, nag-develop yung kagustuhan na magsipag and yung urge, yung desire to succeed. Galing siya sa because walang-wala o medyo kulang talaga. Ganon. So, ang problema ko, sabi ko dun sa preacher, ang problema ko, yung mga anak ko. Kasi, I'm thankful kay God na binigyan niya ako ng career, na itong career na ito ay nagbigay sa akin ng maayos-ayos na, na buhay. So, hindi pwedeng sabihin ng mga anak ko, Diego Bandido, ipaalala mo sa kanila in time, ha, na meron silang sugat ng kabataan. Kung meron man sugat, baka ibang klase ng sugat. Iba-ibang klase, iba-ibang sugat. Correct. Kung meron. Meron, pero iba-iba. Iba, yun. So, ang problema ko, sabi ko, paano sila magkakaroon ng character development? Hindi sila mamproblema sa kakulangan. Kasi kahit hindi pa nila hinihingi, na ibibigay ko na. 'Di ba? Parang ganon. Tas simple lang naman yung sinabi niya. Sabi niya lang sa akin, ano pa to, many years ago, talagang you learn through time and through other people. So, ang simple lang sinabi niya, katulad ng sinabi mo, Jegs, yung sugat niya, iba sa sugat mo. So, matututo siya sa mga sugat na haharapin niya. Hindi mo i-compare, kaya hindi ka talaga pwede mag-compare ng timeline, pangarap, career, or whatever, kasi iba-iba. At madedevelop yung karakter niya base sa kanyang mga sugat. And na-realize ko na yung mga dinaanan talaga ng anak ko, lalo na ng panganay ko, ay mga sugat na kakaiba talaga. Mga sugat na talagang matitindi, going through viral meningoencephalitis na muntik na siyang kunin ni Lord, going through how he saw kung paano nag-break ang kanyang mga magulang in front of her eyes, going through knowing that her mother had thyroid cancer last year. Ako yan, 'di ba? Yun yung mga sugat niya na magho-hone sa kanyang character. So hindi natin talaga pwedeng i-compare na, hindi magde-develop yung character niyan kasi kompleto yung Crayola niya, 'di ba? Well, isa pa sa siguro ito lang yung perspective ko na nakikita ko na it could be a sugat ni Princess is yung lumalaki ka with a Nicole Yalas mom na medyo sugat to talaga. Diba? Magkaroon ka ng nanay na ganito kaingay.
na everyone is expecting you So to be much. your mom, na you're different. Kaya 'di ba, yung development niya, 'di ba, he's into writing because Oo, correct. this is me. This is my personality. Tama. I'm not my mom, this is me. 'Di ba? Kaya ayaw niya ng AI, gusto niya personalized Correct. talaga. Ayaw niya talaga ng AI, hindi niya yan gusto. Naiinis siya dyan kapag ka yun yung mga ginagamit. character development, may mga ganyan di ba? So ganun siya, kabisyo. Hindi tayo pwede mag-compare ng buhay natin sa buhay ng anak natin, di ba? Pwede lang tayong magkwento na nung araw wala nga kaming ganito, di ba? Pero hindi natin pwedeng sabihin na kaya ka hindi matututo or kaya hindi kasi magde-develop. andyan na lahat. Correct. Hindi Kasi meron siyang sariling pagsubok na haharapin. Di ba? Meron tayong kakilala na andyan na yung lahat-lahat. Yes. Ang sugat naman ng kabataan niya dahil busy yung parents niya. Lumaki siya sa mga, sa mga yaya, angels niya, Oo. ganon. Yun naman yung sugat niya. So, Pero, yun yung nag-develop din ng character niya correct. na ang puso niya talagang very compassionate. Correct. Oo. Para sa mga those na may kakulangan. Kasi Yes, nakita oo. niya kung paano lumaki dun sa mga angels nila sa Oo. life na alam niya naman ding kulang sa maraming bagay, Oo. 'di ba? So dun din ang character development. Yan. The same goes for with success. 'Di ba? Hindi mo pwedeng i-compare yung timeline mo at yung success mo Tama. sa success ng iba. Oh, May then, mga nauuna-una lang talaga. customize lahat ng mga bagay-bagay. May mga ganon. Kung ito ay para sa'yo, ito Oo. talaga ay para sa'yo. Tama. Yun. Oo. So, dahil Feeling kay- ko, ito Oo. na talaga magpapanalo sa atin sa Catholic Mass Media Awards. Tama. Na Magandang speaking- entry to. Magandang entry to. Oo. Baka naman, 'di ba? Ayan. Pero nakita ko nga nung yung parang ano ba, blueprint ba yung tawag? Blueprint sa ano yun, sa bahay, 'di ba? Oo. Yung ang tawag doon sa hindi pa napiprint pero yung pages ng book. Oo. Kasi gumagawa ng book Ayan, yung anak oo. ko eh. So, sabi ko talaga, no? Hindi ko naisip na ganito na siya mag-isip. Na ang inisip ko, naku, hindi to matututo kasi parang given to her Oo. everything. Yung pala, dun sa mga sugat na naranasan niya Oo. sa iba't ibang bagay. Mhm. Ilang beses nagta-try out sa mga drama club, never Oo. naging bida, laging puno. Kailan ba ako magiging bida? Lagi na lang akong puno. Lagi na lang akong bituin. Yung hindi gumagalaw, walang lines, ganyan. Pero nakaka-create siya ng mga beautiful poems dahil doon. Out from that. Oo, coming from those parang semi-failures niya Oo. sa buhay. So, ganun. Kanya-kanya talaga, in Correct. other words, mga Oo. kabisyo. So, doon nangyayari yung breakthrough sa mga Yes. heartaches natin. Correct. Nicole Yala, di ba? Oo, Diego Bandido, na hindi ko inakala na isang araw, di ba, nagpipreach, pupunta sa mga kabundukan, sa malayong kabundukan para mag-share ng Word of God. Samantalang dati, mukha po siyang durugista. Pero alam mo, in fact, itong pagpunta namin sa bundok, Yung church mission recently. Very hesitant ako na I keep it to myself kasi nabanggit ko sa'yo na at the time na talagang nahilo ako. May nahihilo. Kahit dito lang ako sa recording, talagang halos mawalan ako ng conscious. Naglalakad Consciousness, ako, bakit? consciousness, naglalakad ako sa labas, bigla akong nahilo kaya napaluhod ako. Kailan to? Before the mission. Before the Medyo mission. I keep it to myself lang din. And then Ito, sinabi ko naman, share mo kaya. Mamaya may nangyari na sa'yo, hindi pa namin alam. and then sinabi ko rin din kay Let, pero medyo surface lang na nahihilo ako. Pero kaya during the Holy Week, ayoko mag-drive ng malayo. Kasi hindi ako confident. Baka habang nagda-drive, biglang mawala yung wala ka talagang control, hindi lang siya Oo. nahihilo ako. As in talagang parang quick blackout. Talaga? Ganun nangyari. So, Tinanong mo ba sa doktor mo yan kung ano? sinabi ko rin kaya medyo nag-worry din yung doktor. Ano sinabi? So, kaya i-monitor ako. Monitor. So, ako, again, thanks God, nagawa ko, nakapag-hike ako in a very hazardous and dangerous for 2 hours. Nakakaloka, may mga pababa na pataas, spaghetti pababa, pataas, na mga roads. Oo. Diba? So, yun nga basta, ang punto is, once na you surrender to God, He will carry you. Oo, 'Di ba? yan. Parang yung footprints in the sand, Yes, 'di ba? oo. Na parang surrender mo na pabuhat na po tayo Ayan. dun sa gumawa ng solar system, Oo. 'di ba? kasi ang discussion namin ng doktor na baka may sa sobrang damage ng heart mo nung mga past heart attack mo, baka hindi na siya Functioning. nag-stop na siya ng pump, baka
kinakailangan mo na mag-pacemaker. May mga ganung May discussion mga ganun na. Oo. discussion. So, ngayon, may good news akong ibabalita sa doktor ko, Doc. Okay na okay Oo. ako. So, my heart is Pacemaker, okay. wale. My heart is okay. Pero magpa-check up ka din talaga. Siyempre, ha? kaya kinakailangan ko bumalik sa kanya. Oo, bumalik ka sa kanya. Yun yung pinakamahalaga. Ayan. Ayun. So, because sinurrender, bakit Yes, sinishare ni Jegs? Because nag-surrender siya na, I will go through this church mission, nakakasa na to, naghihintay yung mga taong waiting for God's word, di ba? Yan. So, kailangang makapunta talaga. Ayan. So, same lang din na i-connect ko lang doon kay Soul Track na the moment na sinurrender niya kay Lord. Correct. Lord, Siya na, bahala. ikaw na ang bahala. Oo. Just do your best, God will do the rest. Oo, yan. Napakalumang quotation sa mga posters ng bata ako. Pero hanggang ngayon, talagang very, very applicable in Correct. life. Salamat sa iyo, Dr. Zoltra. Thank you, Doc. For sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Hanggang dito na lang po ang Tambalang Kumikinang. Muli ako pong Kumikinang Ulo, Diego Bandido, na lagi po nagpapaalala sa inyo on whatever you do, do it all for the glory of God. At ako naman ang kumikinang ina mo, babaitang sa sobrang tindi ng pangadighay lang ang pahinga. Ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sayang. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jo. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jo? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tamax mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan.
Para naman sa Sa kami, aming mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan Tagukan ay ay babatukan. Babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. At ulo sa Nagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, may-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Yes. Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay babae. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram.
Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ano? na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata?
Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till Cellphone you see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan,
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandali. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandito. Alam mo ba, feeling ko kaya talaga pumayat nagda-drugs. Ay, tingin ko. Isa din sa mga dahilan yan. Tingnan mo parang tuyo. Kaya nga nabubuhisit ako pa. Kapag ka ganitong oras, ganyan na ang usapan sa office, malamang kailangan nyo na po mag-coffee break, stretching, kasi hindi na po Tama. kayo productive. Correct. Diba? Iba na yung mga pumapasok Iba na yung sa pumapasok utak nyo. sa utak nyo, hindi na tama. Charas. Pero ang tama, i-greet muna natin, i-shoutout muna natin yung mga kabisya natin, mga tsuper na nahuhuli natin na nakatutok sa Love Radio. Ay, maraming salamat Si Konyo naman. Bicolano, meron siyang sinakyan kanina. Tapos, aba, naka-Love Radio. Ay. So basic. Oh, basic na alam na this. Na alam na this. Nasampal na siguro ng 1.5 yan. Tama. Shoutout kay Kuya Ricky Pera. Uy, kaya pala. Kaya pala, mukhang pera. Mukhang pera. Kaya pala inatrack mo. Sana yan ang apelido natin kasi lagi nang ina-attract. Ricky diba? Pera. Ricky Pera. Ayan. Shoutout sa iyo, Kuya. Salamat sa laging pagtutok sa Love Radio. O total, napag-uusapan naman natin yung mga driver. Oh, eto na. Eto na, totodo na rin din natin to. This is it. Anong driver? Knows no boundaries. Knows no boundaries. Boundary time na! Anong driver? Ang swerte naman ng EV taxi. Ay! Padami na sila talaga ng padami. Isang EV taxi driver with plate number NHP 7636 ang nanalo at masasampal ng 1,500 pesos. Congratulations, Kuya Edgar Miranda! Edgar Miranda, ikaw na naman
pinakamaswerteng winner sa araw na ito. Correct. Again, Kuya Edgar Miranda, EV taxi driver, nanalo ka ng libreng boundary na gahalagang 1,500 pesos. At dahil yan sa ACS. Thank you so much, Charm Fabcon, Purple Eternity. Again, congratulations, Kuya Edgar. Kung malapit ka lang dito, pwede mo i-claim. Tama. Kung malayo-layo ka, waiting ka lang, makakarating sa'yo. Correct. Susunod na, Maratoni! Programang Love Trip. Ako po si Diego. At ako si Nicole. Alis na kami. Bye! Sa kakaisip ko sa'yo, lagi na lang ikaw. Metro's #1 Love Radio. Basic!